guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito na po uli ang inyong cooking buddy. And before po ako mag-start guys, ay gusto ko po muna magpasalamat sa aking 1,000 subscribers. Thank you! So, for today's vlog guys is another cooking vlog at ito po ay ang Pink Salmon Recipe Series. Ano po ba yung title nito? For today's menu po, ito po ay ang Pink Salmon Fruit Salad. Guys, ito na po ang ingredients ng ating salmon fruit salad. Pinaka-main po natin ay ang salmon fillet. Ito po ay binoil ko na with pineapple, tidbits, at saka yung pinaka-juice niya. Next po, meron po tayo dito sweet corn. Then meron din tayo dito pineapple, melon and papaya, kiwi, apples, and then we have yung ating all-purpose cream, milk, and yung available ko lang po ay sandwich bread. Ayan. So, mag-start na po tayo guys. Okay guys, start na po tayo Okay, first step po natin. Okay. Lagay na po natin yung ating cream. And then yung onti po natin milk. Combine lang po natin. Okay. After makombine po natin, lagay lang po natin lahat ng fruits. Okay. Melon. All together lang po yan. Okay. Kiwi. And then, mahilig din po kami sa pineapple. Ito mamaya gagamitin natin for plating. Ayan. And then, mix lang po natin. Guys, ito na po ang aking finished product.